Papakita and welcome pala to, kung ganun, no? Para magkaalaman kung maliban sa Tamus, eh, may iba pa bang hero si Patrick. Well, yan ang story to uncover para sa mga susunod nating araw, mga besties. Pero bukas na, oh, by the way nga pala, bukas, mga maglalaro na naman yung NXP Predator Solid, ang paborito niyong team na sinusuportahan. Yan, tingnan natin kung mananalo rin ba sila ulit bukas. Pero eto na tayo muna. So far, Iphios Esports versus Sana Makapasok, game number 2, 1-0 lead for Iphios Esports lineup. Patrick dito for the Stamps, Yami for Kufra, Mimaw for Carry, Arbs for Baksha, and Kenshi for Lancelot. Para naman Sana Makapasok sa red side, medyo nagdilim ang aking screen, medyo nagkaroon ng kalabuan ang nangyari. Pero teka lang, nagkakaroon ng bakbakan, mga kaibigan, mapapatay nga naman ba ang isa? First blood, pero pansinin mo yung pagka first blood nun, ha? Kung sakaling nakuha niya yun, magle-level 2 pa rin siya dun sa, ano, dun sa pwestuhan niya. And dito naman sa Sana Makapasok, nakapatay na naman, mga kaibigan, hindi ko sila mapakilala. OMG. Demon Cutie for the Hanzo, Lancy para sa Valier, Mitch for the Esmeralda, M for the X-Borg, and sorry, M10 para sa Atlas. Aha, tama. And for this, mga besties, napakaganda na simula na naman ng Iphios Esports. Naku po, eh, mukhang mahirapan na naman ang Sana Makapasok by this time. Ito pang Hanzo na to, ang problema dito, pumix sila ng Hanzo, pero may Lancelot naman ng Iphios Esports. So, that's the problem, mga besties. Hindi makakalayo-layo itong Hanzo na to dahil hahantingin siya ng Lancelot. Kung sakasakali, wala siyang kawalan. Maaabutan siya dito. Tsaka ang layo nila. Level cap pa nga sila, yo. Level 2 lang. Ito na si Arbs, galing ibang barangay, mga kaibigan. Sorry, M10, mukhang nandito na rin si Mimaw. Level 4 na rin. Papasukin nga ba? Lancy, level 2, level 3. Ang isa sa kanila, Mitch pa lang ang nagle-level 4 sa team nila. So, paano nga naman ba makakakamba agad? Or sa early stage of the game pa lang, medyo na hihirapan na agad yung Sana Makapasok. And Arbs, mangungulit at mangungulit pa rin. Hindi siya manitigil. Mangulit dito sa top lane. And Demon Cutie, nasaksak patalikod. Talaga namang naitulak pa doon. Lancy ang isusunod na kill para sa kanya. Mukhang tatalbugan pa nga, triple kill or double kill para sa Baksha, pero Revitalize ang naibigay. Kenshi, naghahanap lang ng ano, ng ibang pagkakataon na sumugod, pero Zemich or Mitch dito mukhang mapapatay na, mga kaibigan. Natatalbugan pa, pero wala pa masyadong damage. Uy, medyo makunat. Pero yun nga lang, may tore na, hindi na, disengage na lang din, mga bestie. 4-0 tayo in favor of Iphios Esports na, mahirap talaga to ginagawa, pinipilit na ngayon na Sana Makapasok na lineup. Medyo hindi ko nga gets ng konti, pero sa gusto na lang ipag-get sa atin, eh, ito nakikita naman natin, hindi epektibo. So, siguro, pinaproblema main factor dito, yung middle lane din talaga nila, hindi makakaikot ng maayos kung sakasakali. Pero ayun, patay, sabog. Sabog ang bahay bata ni Patrick. Yan ang pinakamagandang ginawa mo, Patrick, sa bubuhay ng Mobile Legends, ang pumasok sa 4. Yung dalin-dali, pero Yami dito. Yami lalaban sa 4. O, na-smackdown, nabigyan yung dalawa, pero flicker out si Yami dito, pero mukhang mapapatay pa. Arbs medyo makunat dahil nga maagang nakadalawang kill dito. So, possible mabubuhay siya. Kenshi nag-aabang ng pagkakataon. Mitch natusok ng patalikod doon, mga kaibigan. Pero napakabilis na galaw. Mala ninja move si Kenshi. Para talagang siya, parang Samurai X. Oo, parang si Herb lang mag-Lancelot. Ganyan na ganyan, mga bestie up. So, tingnan natin. Pag panalo ang Iphios Esports, si Urban mag-Lancelot. Pag natalo, hindi siya yan. Okay? Oo. Problema nga yan. Hindi ganyan gawala si Urban. Oh, kabi naman yun. Backstab. Binackstab ang backstab, mga besties. Pero, uy! Masakit yan! Naku po, yung mga simpleng error na yun, yung ginawa ni Patrick na pumasok sa 4 para lang makuha yung blue buff. Tapos ito naman na pumasok sa torre kahit na half-life siya. Eh, yung mga ganong factor, dapat din na nila ginagawa yun pagka-prohan ng labanan. Siyempre, ano na dito, less error, less mistake na tayo dapat pag gusto nating i-elevate yung, ano, yung team play natin. Tsaka sayang yung early stage, nalamang sila. Oo, na level 4 yung ano, yung Lancelot, sayang. 4-1 lang sana ang score o nagkataon, pero ito na, naupo, Mimaw dito na, bigyan na naman, nakakabawi yan, Sana Makapasok, mga bestie wap. Ito na, set up play, para naman dito, po, grabe naman, Atlas patay, Mitch will go down as well, dalawa ang nakuha nilang trade dito, it's gonna be 2-4-1 trade, 6-4 ang ating score, a beautiful set from Yami or Kufra. Panis. Talaga naman panis, ganun daw mag Kufra. And si Patrick, bumabawi naman si Patrick, pero napatay pa din, mga kaibigan. For the second time around, 2-2 ang kanyang score. Demon Cutie, inahanap po. Click mo, Poppy, click mo si Patrick. Click mo si Patrick. Ayun, doon pala namatay. Ha, base swap. Naghanap ng gagamba. Naapo yan, mga sir. Naapo yan sa Talahiban. Naghanap ng gagamba sa, ano, sa damuhan, mga besties. Medyo nagkaka-error na dito ang Iphios Esports. Para sa akin, sayang ang lamang nga nila dito, mga base swap. And that's gonna be problem for Iphios Esports. Kung saan-saaling magkakaero sila na magkakaero ng ganyan, eh aabot talaga to for a game number 3. At hindi nila deserve for this game number 2 to have a clean 2-0 match. Pero ito si Mitch dito trying to escape. Napigilan! Mga bestie, pero patay. Grabe yung burst doon, ah. Speed lang, mga bestie. Si Patrick na naman, ayun, napatay for the 3rd time around. Yung Tamos dito, medyo hindi natin nararamdaman. Pero eto na si Lance. Naku po, wala ng buhay. Tinamaampan ng Retribution. Kenshi dito trying to escape against these two players ng Sana Makapasok. Wala ka ng kawalan. Naku po, time. Pero to si Arbs, pasok lang din. Naku po, 3 na pala ang napatay dito sa abilang banda ng Iphios Esports. Kaya pala zinonot-zonot na lang ni Lancelot. Di na masamang namatay siya dahil grabe naman din yung trade pala na nakakuha nila sa Sana Makapasok. Pero kasi parang misdirection yun ng Iphios Esports eh. Nagpo-focus sila dun sa isang ano, nagpo-focus sila dun sa Lancelot pero hindi nila alam na may ano pa, may backup damage pa naman gagaling sa kanila. Oo. Sa Iphios Esports na may carry pa. Oo, may carry pa. So parang nahihirapan sila dito na mag-decide kung sino yung pwedeng unahin kasi si Patrick may damage yan kahit namamatay-patay siya. May damage naman siya, nakakapatay pa rin naman kahit papaano eh. And Lancelot meron pa din. So carry, talagang tahimik lang yung buhay niya ngayon, talagang farm at farm lang. Siguro pag hindi pa naging maganda to para kay Mitch, having Esmeralda, pag hindi niya nakuha yung kalakasan niya ng early stage of the game, mahihirapan sila dito. Wala pa silang marksman. Kaya nga, tama ka dyan, Kuya Herb. So, yan pa naman ang pinaka-crucial. Yan ang mahirap dito, dalawa kasing damage dealer nila. At napakalikot pa ni Lancelot, mga bestie. So, ang nahihirapan silang kontrolin dito ang Lancelot. Tingnan mo naman, grabe. Nakikipagkulitan lang doon face-to-face, walang problema. Kahit na harapan nila yung carry, may Lancelot. Harapan nila yung Lancelot, may carry. So, I got your back, you got my back. Dito. Tama. So, pag hindi nila inuna tong ano, tong Lancelot, ihuhuli nila to kung sakasakali. Pero eto na, mga besties, pumasok na. Naku po, ayun! Oo, nadakdakan pa. Ganda nun, mga kaibigan. Pero sa kabilang banda si Demon Cutie, napanood na nila yan kung saan katatago. Hindi na effective yan, mga bestie wap. Pero to si Sorry I'm Team, tatakas na lang din. Kung together with Lancy, nasaksak pa. Naku po, damay pa si, ano dito, si Valier, napasilip lang sana eh, na siya pa ang namatay, mga bestie wap. Ayun lang, sinundo niya lang sana si ano eh. Sinusundo niya lang si Atlas eh, nadamay pang civilian. Meron pa, damay civilian talaga to, mga kaibigan, wala ng Immortality. Pero Yami, nag-aangat-angat pa nga rin dito, and I think mukhang mapapatay na yung tanker nila, puno pa yung buhay ng dalawang damager nila dito. Yami mukhang rumirekta pa, and possible mabasag tong ano, second turn nila sa top lane. Medyo nahihirapan sila eh. Yung damage, akala nila si Lancelot na magbibigay, tapos magugulat sila, meron pang Patrick, meron pang ano. Pero pang Lancelot, may Mimaw pa. So, grabe. Mga besties. So, item check na rin nga muna tayo dito. For Sana Makapasok, medyo mababa ang comeback potential nila, honestly speaking. Kasi, alam naman natin, kung if you wanna do a comeback potential, may mga factors to consider yan. It's either meron kayong late damager, si Demon, patay. Oo, grabe talaga yung ano. Yung diving skills nito, talaga namang nag-aral to siya, ano, pre. Napasok. Talagang, oo, lunuran to. Kahit walang pasok, napasok to. Ganito kasi pag ang isang Lancelot dun sa top lane. Pasok lang ng pasok. Talagang ano na yan, malalambot na to para sa Lancelot ang miyembro ng Sana Makapasok. So talagang this time, hindi sila talaga makakapasok dahil silang pinapasukan, mga kaibigan. Pero ito si Yami, sige nga, tingnan natin kung si Zeta play ba. Yun, pinagtyagaan na, but there's a flicker pa. Pero yun nga lang, ganda naman ang backup ng Last Insanity. Pero yun, may Revitalize pa din, pero patay pa din. Si Yami will go down. Dama yata si Arbs, pero hindi. Si Mimaw dito may free hit, pero yung Baksha, naopo, naiwan din sa dreams. Ayun, iniwanan na lang talaga tuluyan. Meron pa sana na pwede nilang kunin, eh kaso mukhang sa Sana Makapasok na to. Pwede, try nga, pero yun, maproblema din pala this for Sana Makapasok, mahirapan din to mag-lord pala. Mahirap sila, wala silang marksman eh. So, magbibigay lang ng damage dyan, si Mitch lang, tsaka si Demon Cutie. Eh, si Demon Cutie, ang makapagbigay lang damage siya, yung multo niya. Diba? O, tiga mo. Oop, nabigyan pa nga si Patrick for the third time around, pero hindi. Napatay. Patay pa rin mga kaibigan. Numbers down na dito. And pasugod na ang isang Lancelot. Tingnan natin kung paano siya mangwalis dito, mga kaibigan. Kenshi, to the moves. To the moves. At sinaksak patalikod. Muntikan na si Lancy dito. Takbong mayaman. Takbong naka-remook. Oh, gusto mga kaibigan. Pero iwan ko sa'yo. Ano ka pa dyan. Pero... eto na, naku po, Lord na ang kukunin dito ng Iphios Esports. Even though patay si Patrick, it's fine. Meron naman sila ditong Kufra na handang sumeta play. Pero eto na, naku po na Lord has been taken na, na-delay ng konti ang Sana Makapasok. Ang problema dito, kung sila yung lima, yung Sana Makapasok. Pero sila yung hindi makapag-contest, apat lang yung Iphios Esports dun eh. Yun nga, medyo mahirap para sa nila eh. Though, meron pa silang mga immortality dito. Diba? Sayang yung pagkakataon. Na pasukin nila yung malay mo naman makakuha si Sorry I'm Thin dahil wala naman naka-purify sa kanila eh, so possible makukuha at makukuha niya dito yung team ng ng Iphios Esports. Sakali ma-setup ni Sorry I'm Thin to, malasit ni Demon Cutie yung Lord o di kaya malasitan ng last. Insanity, alam naman natin yun. Pwede rin panlasit yung Last Insanity, diba? So, sayang. Pero, yun nga lang, hindi na nila sinubukan. Pero, depensa na lang siguro. Level 1 load pa lang naman to. Pero, we'll see. Sana makapasok. Well, sabi ko, medyo mababa. Wala kang kabayas-bayas, pero mababa talaga ang comeback potential ng ano dito. Unless, sumakit ng todo dito si Esmeralda. Pero, wala eh. Wala. Mahirap din. Kahit sumakit dito si Esmeralda, wala din to. Oracle lang katapat niya, no? Di kaya... Magic Defense Boots eh, hindi daw damage masyado. Last Insanity ang ibinigay pero nabasag dito sa bottom lane mga kaibigan, saksak patalikod. Ang naibigay dito ni Kenshi pre-hit si Mimaw doon and walang pumapansin sa kanya. Esmeralda pinasok sa loob, magpagluta ka pa dyan. Sabi dito ni Mimaw, para talaga namang angat kating kayo na double kill para sa kanya. May kita triple kill, Lancy mabubuhay and Demon Cutie ang magiging problema nila dito. Mimaw nakatingin lang doon sa mid lane, doon sa kanilang base para mapatay ang isang Hanzo. Naku po, dire-diretso talaga. Damo to si Mimaw, talagang ML na ML, walang papaawat hanggang mamatay, roster, kumbaga sa 10 ang ating score, 8K gold lead in favor of Iphios Esports. Ito, si Yami, kala ko papasok, pero hindi. Nako, this is the problem now for Sana Makapasok. Nahihirapan na sila against the Iphios Esports. Especially sa damage output pa lang, kapos na sila. Yun din, isa yun eh. Kumbaga, sige, tuloy. Pagkatas nila bitaw yung mga skills nila dito na Sana Makapasok, eh wala na, cooldown na. Yun na yun, maghihintay ulit sila ng cooldown sakasakali. Unlike dito for Iphios Esports, meron silang mga DPS like they have carry, they have Lancelot na dash ng dash. Diba? So, mangulit, sobrang kulit pa. Mayroon pang stamps dito na hindi mo pwedeng basta-basta. Maraming DPS damage ang Iphios Esports compared sa Sana Makapasok na pagbuhos. Yun na. Wala na. Skill dependent kumbaga. Skill dependent ang Sana Makapasok. After ng skill, wala na sila may bibitaw dito. And malaking problema kasi sa Iphios Esports, okay yung nila, yung mga hero picking sila dito. Kompletos recados, kumbaga sa pancit, lahat na nandiyan na. Kumbaga, bibigay na sa'yo lahat eh. May assassin sila, may marksman sila, may two-tank sila, talaga namang grabe sumuporta, plus Patrick pa kahit napapatay-patay siya dito, eh makakapagbigay pa rin ng damage. Medyo makunat na nga rin dito eh. 10-4 ang pera dito ng isang carry, almost complete item for him. So, medyo Sorry M10, sumablay dun. Ni-wrestling yung hangin, pero napasukan na Yami, nasal niya yung dalawa. Lalaban pa nga ba? Sorry M10, mukhang mamamatay dito, pero makakatakas dun sa octopus niya. So, 42 seconds bago mabuhay yung Sanctuary Lord dito. Pero, pumapasok po nga. Pwede pa. Pero, eto na. Naku po. Eto, si M dito, pumasok. Pero, yun nga lang. Sana Makapasok. Atras against the Iphios Esports. 30 seconds, Lord will be up. So, ingat-ingat na ang pares na team dito, mga besties. Pero, pinipilit pa rin talaga ng Iphios dito. Ang tier 3 tower sa middle lane. Pero, si Sorry M10, ayun. Hinati na sa dalawang kanyang kaluluwa. Pero, disengage Arbs dito. Walang buhay. But, wala agad buhay. Naku po, ubus. Patay agad si Demon Cutie. Bakit pumasok siya dun sa wala siyang energy. Wala na ng energy. Nabitaw na agad. Di na nakatira. Yami, grabe yung depensa na binibigay talaga. And Holy Crystal na si Mitch. So, possible, pwede na rin. Nakakapasok kasi yung Lancelot. Kaya mahirap eh. Kahit makasaksak patalikod, op na, itcha doon. Pwede na rin naman, pero katakas pa rin. Si Kenshi dito, Last Insanity ang binigay. Wala pa rin napatay. Op, nakapatay pala si Arbs. So, dalawa na lang or tatlo na lang yung natitira. Apat pa. Sa Sana Makapasok, pwede mag-lord. Pero ang problema, magiging mahirap to para sa kanila, pero na-itcha pa rin, mga kaibigan. Mitch, yung damager nila, medyo nangiging problema para sa kanila. Pero Patrick, magpapakitang gilas dito sa atin. Mabubuhay, iniwan yung kaibigan. Iniwan si Yami. Iniwan si Yami. Inintay niya na lang yata. Oops, medyo nawala si Kuya Irvata, pero hindi ito. Inintay niya lang na mapunod yung immortality ng kanyang kakampi. Pero yun na naman, setup play na naman dito. Pero si Mimaw, naku po yung immortality, napakalalim niyan. Naku po, ML na ML, talagang tuluyan na. Ayun, asim na asim, wipe out ang Iphios Esports, mga bestie. Ewan ko ha. Iwan ko mga besties kung anong problema ng Iphios Esports doon. Masyado pa nilang kinulit. Narinig nyo na nga sinabi ko doon, pwede silang mag-lord, diba? Pero hindi nila ako pinakinggan, hindi nila sinundan. Naipagkulitan pa sila doon sa bottom lane. And that's gonna be a problem now. Level 2 Lord, enhanced Lord to. So, most likely, may skill tong ibibitaw. Pero buti na lang, may mga tier 2 towers pa ang Iphios Esports dito. So, hindi pa nila masyado iindahin dito. Pero tulad na sinabi ko din kanina, dapat nag-iwas na sila sa error dahil 30 seconds pa lang kanina bago pa magsimula yung clash, palabas na yung Lord eh. Medyo mahirap to para sa kanila. Naku. Pagkakataon na to na Sana Makapasok. Oo, dapat dinire-diretso na. Talagang dapat wala na makakapigil. Batang pasaway, roster. Nakipagbabaran din kasi, no? Alam nilang may Esme dun eh. Tsaka X-Borg. Pag mas tumatagal ang laban, I mean, pag matagal yung team fight, mas paborin sa X-Borg at saka sa Esmeralda. Kasi for Esme, nakakaagaw na shield. For X-Borg naman, nakakapag-stack siya, nakakapag-stack ng ano niya, nung... True damage na yun. True damage niya, oo. Parehas din sa dalawan to. Pag matagal yung laban. Pero other than that, eto na, si Mimaw na naman ang nakakita. Ako ang nakikita, ako nasisisi, ako lagi may kasalanan, patay! Naku po, mag-isa ka lang doon, dumidepensa, kala mo lang pantalon yung mga Sana Makapasok ha. Pero eto na, talunan na naman, napaka-unat naman na ito. Baksha is doing it, pero patay ka pa din, hampun ka ng Lord. Ayun, Lord ang tumakapos sa'yo. Tapyas, putol yung leeg, kahit wala ka. Eto na ngayon, yung comeback ng Sana Makapasok, mga kaibigan, mukhang eto na, ang hinahantay. Kanina pa. So, error lang pala. Ang inaantay ng Sana Makapasok para tapusin tong laron to. Oo nga, no? Yun lang talagang error dito. Medyo nagmaasim din kasi talaga yung ano dito sa nakikita natin, yung Iphios Esports. Pero to, wala nang Lord, mga besties. Iphios Esports is holding their own base, mga base to up. Demon Cutie. Demon Cutie! Wow! Bakit face to face yun? Anong ginawa mo doon, Kuya Hanzo? Pero yun nga lang, ito, damay din ata si Kenshi. Ayups, ito si Mitch, laban lang din. Pero uy, naku po, sa kabilang banda, dalawang banda ang naglalaban. Meron dito si Yami at si M. Naku po, sinong mas masarap ang ulam? Oop, eto na si Mimaw tayo. Nagtawag ng kuya at nagsumbog, pero baliwala. Makunachi. Ayaw tigilan. Phantom sige. Phantom step. Sige. True damage. Masakit. Relax lang. Medyo naging error nila yun. Muntik na sila matapos doon. Sana Makapasok ha. Muntik na talaga sila doon. Sinong kinabahan? Kumbaga, sabi ng Iphios Esports, bakit kami kakabahan? Pero for Sana Makapasok, eh, gigil na yun eh. Gigil na yung Sana Makapasok doon, no? Automatic na yun, pre. Sigurado yun. Muntika na sila doon. Matik na yun. Pag nagkataon, rektahan na sa asakali. Nakadikit pa nga sa gold, oh. 53K po, 54K. Yan ang problema sa Iphios. Eh, hindi nila pwedeng bata-batain ang Sana Makapasok. Pangit man yung draft nila. Kahit pa paano, damage is damage. ML is ML pa rin, syempre. Pag bitaw naman nila maganda yung skill nila, sureball talaga din yung damage eh. Tama ka dyan. Tignan natin dito. Yung kalamangan kanina sa Iphios ngayon, nasa Sana Makapasok na. Though, medyo ano pa rin naman eh. Umapantay pa lang sila. Siguro sa wave lang nung ano, ng minion, dun sila lumalamang. Pero sa bakbakan, parang feeling ko, Iphios pa rin kahit pa paano. Wag lang mag-aasim. Huwag lang mag-aasim talaga. Kanila pa rin to. Saka-sakali. Pero iwas na sila sa, ano, sa setup play. Kung ganun lang din kasi nakita naman natin yung kakayanan ng Sana Makapasok pagka-synchronize sila, papalag. Pero eto na nga mga kaibigan, eh, mahirap-hirap na to. Nagka-problema pa tuloy ang Iphios Esports sa top lane kung kailan yung pang... Imbis na diretso na, no? Pantay na sila sa gold, oh. Oo nga, yung nagkapantayan eh. Oh. Sige, tingnan na lang natin to. Item check nga tayo, direct po, bay. Okay na din. Almost complete na rin sila eh. Lalos lahat. Palit na lang siguro ng ano... Palitan niyo yung boots ng Lancelot tapos mag-immortality siya para lima sila may immortality. Para palag-palag pa din kahit papaano. Kailangan lang nila patayin dito si ano eh, si yung ano eh, Hanzo eh. Pag napatay nila yung Hanzo, wala na, okay na. Oh. Tapos wag nila pansinin yung ano, si Mitch. O kaya itulak lang nila na itulak. Oops, si Lancy medyo malalim to para sa kanya. Maninegotip pa nga to. Naku po. Ito na, naku po. Mga best up, tingnan na lang natin ha, mga kaibigan, makabawi pa kaya ang Sana Makapasok. Pero wala to, gandaan lang ng galaw ng Iphios Esports dito. Sure bowlings to, if ever. Ito na, may Lord pa naman mga best up. So, sige, ito na. Ayan. Galingan lumasit muna. Si Mitch dito, merong retry. Pero meron din namang retribution si Kenshi. So, timingan na lang if ever. Pero kaso may last insanity kasi yung ano. No, yun yung last insanity din. Oh, teka, walang backup damage dito si Yami. Munti ka na, mga kaibigan. Siguro iangat mo lang ng Lancelot yung ano, yung top lane. Pag naangat niyo yun, pwede pa siya makabasag, pwede pa ngang segue yun eh. Oo, tama ay diyan. Pero eto na, mga kaibigan. Eto, sabi nga ni Banjeb, Amit Pizon. Comment rambulan din daw. O, ayan, tingnan mo, nagkarambulan na rin sa comment section. Feeling ko nahati yung sumusuporta dito. Meron sa Iphios Esports, meron sa Sana Makapasok. Ayan. Oo, pero okay mag-away-away, enjoy nyo lang. Okay lang yan, basta walang personalan. Asaran lang kayo dyan. Paglaban nyo, syempre yung paborito nyo yung team. Pero huwag nyo kami dadamay kasi what we see is what we say. O, diba? Kung nakikita namin, yun lang din yung sinasabi namin. Kaya relax lang kayo dyan. Diba? Relax lang. Eto na nga, mga bestie wap. Oops, nako, yung Lord dito, sinusubok-subok. Pinapatunog lang ni Mitch, na pinapatunog lang kung hihilik-hilik yung Lord. Nako, nahanap na ngayon. Hinahanap na yung Anino. Uy, napunta sa top lane yung Anino, mga kaibigan. Pero, papatayin nga ba si M? Medyo makulat din naman kahit papaano. Pero, uy, si Lancy. Naku po, yun na. Ito na yata ang pagpagsak ng Sana Makapasok. Pero last insanity, inilapag na lang din. Pero meron dito, revitalize, laban ang Sana Makapasok. Pero yun nga lang, naku po, masakit pa rin ang Iphios Esports. Double kill para kay Patrick, which will go down together with Valier as well. M naman dito for his X-Borg mo, o madadatnan. Ayun, delay ka, 9 months, patay yata. Pero hindi, balik ka muna sa base. Ito naman si Atlas, doing some buy time, hinahanap-hanap ni Arbs, mga besties. Eto, tower lock yata. Shoutout daw kay Rika, sabi Rika ni Patrick. Ayan. Rika daw. Cutie, sabi ni Patrick. O, yan, Patrick! Toka namin yan si Patrick. Wish you all the best, Patrick. Laging kami na nakasuporta sa'yo. Kung sino man yung pinansin. Miski sa lahat naman ng team, lagi kami nakasuporta. Basta tropa ng Just ML. Lagi kami nakasuporta. Ito, ayan nga, tingnan nyo nga, tropa nga namin yung players ng Iphios Esports. Paano bias yun, di ba? Iphios nga kami dito. Deja lang. Ano lang tayo dito? Kung sino lamang, syempre, dun tayo. Ayaw namin matalo. Pero joke lang. Ito na, oy! Na-suicide pa nga, mga besties. Sorry, M10, sa bagay. Pero, eto na. Mga base to up, 22-18 ng ating score. Level 2-3, Lord na to, will go to Iphios Esports. Tingnan natin kung madedepensan pa ba to ng Sana Makapasok. That's the problem. Basta ako, tropa ko si Andrew Baronda. Bahala na kayo sa buhay nyo. Shoutout kay Andrew Baronda and sa mga tropa nating nanonood dyan. Kila Joel Puwa, kila Venjeb, kay Miguel Chan. Shoutout sa'yo. Kay Honey, na anong FNS. Shoutout sa inyo. Yeah, shoutout sa inyo, mga base to up. Zeus, ban nyo nga to, mayabang eh. Maganda to eh. Nagkakaangasan sa comment section ha. Sige, relax lang kayo dyan, mga bestie wap. Relax lang mga tropa natin yung mga naglalaro. Supportahan lang natin, hindi naman natin may iwasan na mag-away-away yung mga fan nila. Pero, kalma lang. Basta, ang pag nanalo dito yung Iphios Esports, mga tropa, pag nanalo yung Iphios Esports dito, matatalo yung Sana Makapasok. So, dali. Tama. Yun lang. Pero ito na. Tuloy pa rin ang boxing wise. Wise tuloy. Nice setup play dito para kay Yami. Pero yun nga lang, sabi ng banda, ganun din. So, Remting kompleto pa ang Sana Makapasok. Ito na, nadedepensahan nila. Mga bestie wap, hindi pa kakayanin tapusin yata ng Iphios Esports. Mukhang another round na naman. Naku po. Grabe, lumalaban ang Sana Makapasok. Kapit lang sa cellphone, kapit sa base. Hanggat may tore, may pag-asa. Kumbaga, uy, nako. Medyo. Sana Makapasok. Maganda na ginagalaw dito. Lamang na sila sa pera, mga kaibigan. So, 24 minutes sa ating laro. 3 ang patay sa Iphios. kahit nga naman na may marksman kayo sa late game, eh syempre maghahari pa rin yung mga mages. Kaya nga eh, muntik pa rin ma-wipe out dun yung Iphios Esports eh. Pero eto na mga besties. Ayun nga lang, mabagal bumasag pala ito eh. Sana makapasok. Oh, medyo mabagal din sila bumasag eh. Oh. Sakasakali, ano pa to, ma-wave clear lang to ng Lancelot. Wala pa yung wala pa yung X-Borg. Siguro para sa akin si Lancelot punta na sa bottom lane. Ignore nyo na may higi. Op! Yun lang! Op! Nakatakas pa nga din dito mga kaibigan. Pero Demon Cutie napapabagal ang kanyang paglalakad. Ito na nga ba yung comeback ng Iphios ngayon mga kaibigan. Hinahabol. Habulan pa sila. Grabe, grabe. Pero laban pa din yata pare. Ayaw na, disengage na lang muna. 90 seconds on to our game time. Magkakaroon na ng level 4 Lord. Ito matagal-tagal na yung Lord na yan. Hindi na pwedeng basta-basta yun yan sa ali. 22-21 ang ating score. Ito na yung carry. Pumi-preheat pero disengage si M dito. Walang nahuli ang Iphios Esports. Uwian muna yata for Sana Makapasok dahil walang pasok. Oops, labandang na naman. Another setup play. Sorry, I'm dead. Kuya Herb, tuloy mo. Patay, yung marksman, mga kaibigan. Pangalawang beses, Mimaw. Ay, masakit yan pero makakatakas. Patay pa rin. So, medyo late na para kay Kenshi. Hindi kaya mga bestie wap, medyo problema to for Iphios ha. Ang pinipilit kasi ng Iphios, team fight. Pero kung tutusin, pwede na lang itong tapusin ng... Kanina pa nga eh. Oo, dun sa top lane ba nga lang, pwede na lang itong i-pressure eh. I-segue lang yung isa dito eh. Pero kasi sa nakita natin, team fight, tingnan mo ha, napakalalim nun kung saan, click mo kung saan namatay si Mimaw. Click mo saan namatay si Mimaw, ito. Pero ito, teka lang, mukhang mapapatay ba si Kenshi? Ay, naku po, negative pa nga. Ayun na nga, sinabi sa hula. Mukhang sana makapasok pa nga ito, mga kaibigan. Magwawan, game number 3 pa ata, mga bestie wap kami. Mga kaibigan, ito na. Ang Sana Makapasok na ipersa na nga, pero kiriwop sa yun. This will be game number 3. Sana Makapasok mag-ingay. Grabe. Nakakawit na ako. Ito na to, mga bestie wap. Now, relax ka lang dyan, Derek Pope, relax lang. Grabe mga kaibigan for this